Magandang umaga po sa lahat. Mayroon pong tatlong klase ng tao sa ebanghelyo na ating napakinggan. Yung isa, sa kanya mismo nang galing nang makita niya si Jesus. Siguro, para siyang nainggit sa mga alagad na sumusunod sa kanya. Kaya nang makita niyang maraming sumusunod kay Jesus, siya ay parang nag-volunteer. Susunod po ako sa inyo kahit saan kayo pumunta, kahit saan. Pero hindi ang sagot ni Jesus ay, Sige, sige, hindi. Dahil alam niya ang kalooban ng taong ito na siya ay nagmamagaling lang para marinig ng iba na susunod ako sa taong ito. Kaya sinabi ni Jesus, susunod ka sa akin, wala nga akong bahay. Wala nga akong matulugan. Wala akong mapagpahingahan. Eh buti pa yung mga ibon. Buti pa yung mga may lungga, no? Sa kagubatan, may uuwian. Pero ako, wala. Susunod ka sa akin. Paano? Ayan, yun yung mga challenges na sinabi ni Jesus sa unang tao. Sa ikalawang tao, si Jesus naman ang tumawag. Sumunod ka sa akin. Kabalik tara nung una. Yung unang tao, doon nagsimula sa tao. Ikalawa, tinawag ni Jesus, sumunod ka sa akin. Pero meron siyang dailan. Uuwi po muna ako at ipalilibing ko ang aking ama. Sa ikatlo, muling tumawag si Jesus, sumunod ka sa akin. Ano ang dahilan? Magpapaalam po muna ako sa aking mga kasambahay. Meron ba kayong napansin ang Diyos na ang tumatawag, pero ang tao ang nagbibigay ng kondisyon. Sandali po muna. Ipalilibing ko po muna dahilan number one. Sandali po muna. Pagpapaalam po muna ako sa aking kasambahay. Dahilan number two. Na nagpapahiwatig at nagpapakita na kahit na ang Diyos ang lalapit at tatawag sa tao, hindi mauubusan ng dahilan ang tao para sumunod sa kaniya. Yun bang tao ang magbibigay ng kondisyon? Yun bang parang tao ang mas makapangyarihan kesa sa Diyos? Halimbawa, Maraming humihiling sa poong Jesus Nazareno. That's 101%. Pagluhod, eto ang dasal. Gumaling lang po ang anak ko. Maglilingkod na ako sa iyo. Di po ba? Gumaling lang po ang anak ko, poong Jesus na sareno. Maglilingkod na ako sa iyo. <laughs> yung tao yung nagbigay ng kondisyon. Pagalingin mo muna ang anak ko, then tsaka ako maglilingkod. Di ba maraming ganon? Makapag-abroad lang po ako, maglilingkod po ako. Kondisyon number two. Magkaayos lang kami ng asawa ko. Maglilingkod na po kaming dalawa. Condition number three. Magkatrabaho lang ako. Ang dami nating kondisyon sa Diyos. Nangangahulugan na sa Ebanghelyo, kapareho tayo ng mga taong ito na tinatawag na niya pero nagbibigay pa ng kondisyon. Kaya ang biyaya na dapat ay aagos sa taong bukas sa kondisyon ng Diyos, nawawala dahil tayo ang nagbibigay ng kondisyon. Ito ang mensahe ng Ebanghelyo. Kapag tayo'y susunod sa Diyos, susunod tayo kahit sa gitna ng kawalan, kahit sa gitna ng pighati, kahit na anong kondisyon ng buhay, masaya o malungkot, susunod ako sa Diyos. Dahil kailangan natin ng Diyos kesa sa kailangan niya tayo. Tayo ang nangangailangan sa Kaniya. Kaya may isang tao na literal na sinundan ang Diyos hanggang sa kamatayan si San Francisco ng Assisi. Literally, sinundan niya ang Diyos. Paano? Dahil sa siya ay mayaman, nag-iisang anak ng businessman, ipinamagay niya yung yaman na hindi niya pag-aari. Kaya nagdemanda yung kaniyang tatay at dinala siya sa arsobispo, Nababaliw na tong aking anak. Ipinamigay ang aking mga kayabanan. Sabi ng tatay, kahit na yung suot niyang damit, ay ako ang nagbigay. Kaya anong ginawa ni San Francisco? Hinubad niya ang kaniyang damit at ibinigay sa kaniyang tatay. Ang sabi niya, I will no longer call you father because I have only one father who is in heaven. At naglakad siyang nakahubad at sumunod sa yakap ni Jesus. Kaya sa kaniyang pagsunod kay San Francisco, kahit na ang sugat na mayroon ang Poong Jesus na sa Reno ay naging sugat din ni San Francisco hanggang kamatayan. Ang halimbawa ni San Francisco at halimbawa ng mga taong nasa Ebanghelyo saan tayo pumapanig? papaano tayo susunod sa Diyos. Araw-araw, siya ay tumatawag sa atin. Tayo lamang ang hindi handa at tayo lamang ang nagbibigay ng kondisyon. Sana, bago tayo magbigay ng kondisyon sa Diyos, tingnan muna natin ang kaniyang hirap at pasakit upang tayo'y mabigyan ng biyaya at grasya sa buhay na meron tayo ngayon na ating pinaglalabanan na magpagtagumpayan hanggang kamatayan. Sana tingnan din natin ang halimbawa ni San Francisco ng Assisi kung papaanong sumunod sa Diyos, umawit sa gitna ng pighati, at magsaya sa gitna ng pangaalipusta ng iba. Naway magkaroon ng espasyo ang pagtawag ng Diyos sa ating puso na sa araw-araw kailangan nating magbigay, magbitaw ng salitang oo, susunod ako, magsasakripisyo, magmamahal kahit na nasasaktan. Sapagat ang tunay na nagmamahal ay nagbibigay ng kung anong parteng meron ka para kayo ay mag-ugnay sa inyong pagsasama. Sana ang Ebanghelyo ngayon ay magturo din na ang katotohanan ng buhay ay ang pagsunod sa Diyos sa gitna ng pighati ay mayroong tagumpay pagpalain tayo ng puong may kapal. Umupo tayo po ang lahat.